Welcome po sa channel ko. Okay, so edit tayo ng image. Gagamitin natin for sticker printing. So gagamitin natin ng software is Photoshop. So shout out po kay Clipper Boy Barber Tools. So siya po yung nagpagawa sa atin ng sticker. So may twist po yung ating pag-edit. Ano pong twist? Pag nagre-remove tayo ng background, natatanggal yung ibang kulay ng image. Ibig sabihin, may botas yung image, kakulay ng background. So, single color lang naman yung background natin. Hindi naman komplikado, pero ayusin natin para ma-preserve yung image na gusto natin. So, marami na tayo napapanood na video sa YouTube paano mag-remove ng background. Iba't iba yung tools na gamit nila, iba-ibang ways para ma-remove yung background. Pwede yung wand tool, pen tool, color range para ma-select yung gusto ng area natin. So, okay, start na po tayo. Punta tayo sa Photoshop. So, buksan natin yung image natin. So, by the way, I'm using Adobe Photoshop 2020. Naka Mac OS po ako. So, yung command tsaka yung control ko magkaiba sa Windows. So, command ang gamit ko, control sa Windows. So, una kong ginagawa, duplicate layer, control J, command J. Bakit? Pre-preserve natin yung original image, so may basis tayo. So, disable natin yung visibility niya. So, punta tayo sa wand tool. So, keyboard shortcut niya, W. Ito, dito siya. So, kung hindi siya wand tool, baka object selection tool yung huli nyo ginamit or quick selection tool. May maliit na drop down dyan. So, may lower right niya. Right click nyo lang dyan. Click nyo yung magic wand tool. Shortcut key niya para mag-change yung option. Hold shift, then press nyo yung letter ng tool. So, W. So, shift W, W lang gagawin nyo. Okay, so click natin yung background. Hit, delete, backspace. So, nakita nyo, tanggal yung ibang part ng image. So, paano natin siya gagawin? Paano natin ilalagay yung ibang part ng image? So, pwede mo gamitin ng pen tool yan. Pero parang medyo matagal. Kasi, susundan mo yung below, tapos yung letters pa. Medyo matagal yun. So, anong solution ko rito? So, add ako layer style, stroke, kaya mabilis. Kasi tamad po ako. So, white yung color, lipat ko yan sa black. Bang! Okay, tapos ang problema. So, hindi po. Double check muna natin. So, on natin yung visibility ng original na image. Kaya ko siya lagi sinasave. Okay, so, pansin niyo may mga kulay na nag-iiba. Parang nagbi-blink. So, tatapalan natin yun. Anong ginagamit ko? Shape tool yan. Rectangle tool. So, click and drag lang dun sa part na nag-iiba yung kulay. Oops, baba natin yung layer. Okay, dito meron din. Tapos dito meron din. Okay, so tatlong shape na po yung ano natin. Check natin ulit. Ano natin yung visibility. Sorry, blur ako. Okay, yan. Ayos. Wala na. So, next, highlight natin yung tatlong rectangle na pinantapal natin. Then, hold shift para ma-select lahat ng layer. Command E or Control E para ma-flatten yung image. Next, add ulit tayo ng layer style. Nalalagyan ulit tayo ng stroke na puti. Para saan naman siya? Doon sa offset. May say offset, may extended na part pag kinat to doon sa ating paper. So, may naka-outline na kulay puti. So, yan po yung example niya. So, naka-outline siya, naka-contour siya doon sa mismong image natin. So, ganun lang po kasimple para maayos yung image. So, pwede yung gamitin yan sa ibang image. So, depende po sa image, pwedeng pen tool din para tapalan lang yung mga butas. Pero sa akin, mas madali itong ganito. Layer style kasi single color lang naman yung background natin. Pero kung iba-iba yung kulay niyan, yan medyo mahaba yung proseso. So, save na po natin. So,
sasave natin siya as PNG. So, off natin ulit yung visibility ng background natin. Then, hit File, Save As. Okay, PNG. Yan. Bahala na kayo kung anong file ninyo o sticker. Yan. Let's save. Yan. So, may nakasave na pala sa akin. So, replace na. Save. Hit OK. So, nakasave na po siya. So, thank you po sa panonood sa aking nabilisang tutorial lang. At kung bago po ulit kayo dito sa aking channel, hit nyo lang kagad yung subscribe button, pakilike na rin yung video, pakishare sa ibang social media platform para makilala din ako. Okay, so kung gusto nyo mag-comment ng ibang tutorial, comment lang po kayo down below. So again, thank you very much po.